Gusto kong mag-move on at ibalik yung dating tiwala ko sa kanya. Pero sobrang hirap. Ni ultimo kahit maghaylang sa asawa, nilalagyan ko ng mali siya. I am 32, matangkad at medyo may itsura naman. Dati akong beauty queen sa lugar namin. Laman ako ng pageant sa lahat ng barangay sa city namin. 8 years na kami ng asawa ko. 3 years na kaming kasal at merong isang anak. Same BPO company kami nagtatrabaho at same account. At line ako at chat support naman siya. 101% ang tiwala ko sa kanya at never sumagi sa isip na maglolo ko siya. Couple goals nga ang tingin sa amin sa work kasi parehas kaming top performer. Ako ang may hawak sa pera namin since dati pa. At binibigyan ko lang siya ng pambaon niya daily. Panggabi ako at pang umaga naman ang shift niya. And yung anak namin na 2 years old din nasa province sa in-laws ko. Nagpapadala kami every sahod at nangungupahan lang din kami. December of last year, huli ko siya na may babae. Day off siya dapat nun at hinatid niya lang ako sa work. Kasi may check lang daw siya sa computer sa office. At yun na nga, out of nowhere, bigla lang parang may bumulong sa akin na i-check ko yung messages niya sa station niya. Sa account kasi namin ay meron kaming means of communication na naa-access lamang yon sa loob ng office. Same like messenger. Dun ko nabasa na meron siyang kalandian. Isang newbie na taga-chat din. Kinonfront ko sila pareho through chat. At aware naman si babae sa status ng relationship namin na may asawa at anak. At nakikita niya raw kami every time na ihahatid at isusundo ako ng asawa ko sa work. At para akong binuhusan ng mainit na tubig nang mabasa ko yung last part ng convo nila. To be honest maputi lang siya pero hindi siya maganda. Maskulado ang katawan at flat ang ilong. Basta maputi lang talaga. Na never kong na-imagine na kahit sa panaginip ko'y magagawa akong lokohin ng asawa ko. Kasi alam naman sa department na mag-asawa kami dati pa. At si girl ay meron ding partner. At nang nalaman ko yun 5 minutes before ng shift ko. Kinumpose ko yung sarili ko kahit sobrang sakit at naiiyak ako. Kasi syempre hindi ako pwedeng umiyak at mag-breakdown habang nakikipag-usap sa mga customer. At dahil hindi naman kami same ng shift ng asawa ko, so hinintay niya ako na mag-end yung shift ko para mag-sorry sa lahat. And after nun sabay kaming umuwi. Pagdating namin sa bahay doon ako nag-breakdown talaga. Nilabas ko yung sama ng loob ko. Nakinimkim ko for the whole 9 hours nang nasa work ako. Na kahit isa sa mga kaibigan ko sa work ay walang alam. Kasi nahihiya ako at ayoko ring masira yung asawa ko sa kanila. Sinabi ko rin yon sa in-laws ko at lahat sila'y kinonfort ako. Natatanggapin daw nila yung magiging decision ko. So nakipaghiwalay ako sa asawa ko kahit na sobrang sakit pero hindi siya pumayag. Nadala lang daw siya ng biro at asaran nila ng mga kasama niya. Pero hindi daw niya mahalang babaeng yun. Na maputi lang naman talaga yung babae pero nung ikinukumpara ko naman yung sarili ko, aminado ako na mas maganda ako. Babawi daw siya sa akin at magpapalipat daw siya sa night shift para mabantayan ko raw siya. Sinuyo at pinagsisilbihan niya ako at pinapakita niya na bumabawi talaga siya. Sobrang depression ang nararanasan ko. Umiiyak ako out of nowhere pag naaalala ko yung lahat. Nakikita ko sa office yung babae. Tinitignan ko ng masama to the point na chinat ko yung partner niya. Ang ending si babae pa yung nagalit sa akin at bakit daw need ko pang i-chat yung partner niya. Ang kapal ng muka. 1 year ago na at nawala yung tiwala ko sa asawa ko na lahat ng galaw niya pinagdududahan ko. Na-promote kaming dalawa this year at nag-a-assist na lang kami sa mga agents. At syempre hindi rin naman maiiwasan na makipag-usap siya sa mga babae sa team na hinahandle niya. Friendly kasi at concerned talaga yung asawa ko dati pa. To the point na nami-misinterpret ng ibang babae. Lalo na kung bago at hindi pa siya talaga kilala. Wala na akong peace of mind gaya ng dati. Na laging sumasagi sa isip ko yung panlulokong ginawa nila sa akin. Lagi akong nag-overthink na what if ginagawa niya sa akin ulit yon. May access ako sa lahat ng accounts ng asawa ko at binigay niya sa akin lahat ng password niya sa lahat para assurance daw. Na every time na nag-aaway kami, lagi kong inuulit yung pagkakamali niya. Nakikita ko naman na bumabawi na siya at never siyang gumawa ng kaduda-duda. Baka ako lang talaga yung nag-overthink sa lahat. Gusto ko nang mag-move on at maibalik sa dati ang tiwala ko sa kanya pero sobrang hirap. Kahit sinong babae pinagseselosan ko, pinag-iisipan ko ng kung ano-ano. Ultimo may maghaylang sa asawa ko ay nilalagyan ko ng mali siya. Inaaway at kinu-question ko kaagad na bakit ninyang pansinin pa yung mga hindi naman dapat pansinin. Although na dati naman ay friendly talaga siya sa lahat. Mami Len, normal pa ba yung nararamdaman ko? Please, need ko ng advice paano makalimot at makamove on. Sobrang nahihirapan na ako. Please pakireal talk nyo ako. Letter sender, Patricia ng Manila. May rason ba't mo natuklasan yan? Masakit yon kasi sabi mo ang taas ang trust mo sa kanya. It's a test kung to forgive and forget or to forgive and let go. Yung case nyo wala sa choices. You forgive na hindi maka-forget. Pinatawad mo't aminado si Guy na nagkamali at ang sabi mo bumabawi. Ang problema ngayon hindi ka makamove on. Overthink sa lahat kahit na simple high. Nasa sitwasyon nyo ngayon, table turn. Ikaw na yung toxic. Kasi bakit? Nagpatawad ka kasi in one snap. Na sana dapat habang umi-effort siya, ikaw naman nag-heal. Yan ang
pinaka-importante na dapat mong ginawa. And if he truly deserve, why not, diba? Being cheated on is not a small thing. At kahit ilang taon ang lumipas, natural lang na hindi mo makakalimutan. Lalo na't nasa isang workplace kayo, kakainin ka lang ng pagdududa and selos. Sa ngayon ay napatawad mo na. So damhin mo na lang yung pagbawi niya. Allow God to heal you and seek for His guidance. And if umulit, sabi nga, fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. So if he'll do it again, better to back off. Kasi sa totoo lang, sa isang relasyong hindi buo ang tiwala, ihiwalay ang puti sa dikulor. Matik yan.